naglaing. Nagpintas niya, TV Binjo Ipan, Kibortes. Nagpintas si Kibortes namin. Nagpintas si Kibortes namin. Videographer. Pang vlog. Ay, kahit umulan, umaraw po, tumutugtog pa rin po kami. Umulan po. Ang Pilipinas Got Talent. Todo apong magkangkanta kami lahat. Kabasa. Dati ko naisip na mayroong hanggan. Ko yung nauna, pero siya Naglaing. Naglaing. O, diba? O, patayo mo. Ilocano ka na. Ito si Pati, fairness.
nasaktan mo